madilim pa sa labas. So ngayon, ang gagawin kong video is about a day at school. So first time ko mag-vlog sa school. So hope it works. And yeah, samahan nyo na ako sa aking journey. Journey agad. So kita-kits tayo mamaya. And mag-ayos lang ako ng iba kong dapat gawin. Ngayon guys, papunta na kami sa school and maaga na. So yun, kita-kits tayo sa school. A few moments later. Ngayon, nandito na po kami sa bahay. And mag-hello ka naman. O kasi! And isa pa po. Biglang talikod ah. Nandito na po tayo. Asa si Johnny? Hoy! So, ito po si John Lloyd. Wala. Ay, ka naman. Hi! Oh, kunyari good girl. Di ba bakla yung BTS? Aroy! Aroy! Pinawa mo na. Ayoko baka mabash pa ako dito. Baka mabash pa ako kapag relate ko. Papause ko na lang yung ginanong-ganon nyo. Hoy! Kami palalabas ng masama! So guys, ayun, tapos na yung first subject namin at kayo Pupunta na po kami sa Kapal, mga kaibigan. Ito po, bumababa po kami ng hagdanan. Pati pagbaba eh, no? At si Michelle po, nangunguna. Nasa vlog na naman po si Sinugmaw po, ayaw po ako bitawan. Wow! Mga kaibigan, bugbog-bero na po. Google. Problema po niya dyan, dahil po niya umamin na baklasa. Silipan po kami na. Bari yan, silipan po kami. Ito po ang president namin. Game mo kahit. Hindi ako nakita. Kita ka. Ayan. Welcome to DLU! Patay ka. Ano? Oh! Hindi ko sa camera eh, no? Ang ina mo pag nag-trending yan. Gagawin din po ako, naglalas lang. Oh! Daming dama. Lumingon ka. Patay ka. Dali ka tayo. Tumingin ka. Tumingin ka. Tumingin ka. Bakla ka.
Nag-choir pa po kami. Malili tayo. Require po sila, kami po may practice. Dahil po dito, mga po namin yung request sa kanya. Dahil lang doon. Dahil lang doon, nandito pa kami. Pogi-pogi kasi nito eh. No? Pogi daw po kasi nito. Mahal mo na lang. Huli! Wow, sanay na siya kay Matrona. Tango na Matrona yan. Ang tagal ni ate girl. 10 minutes. Siguro tapos na yung choir, saan ka siya lalabas? May appointment tayo. Oh, special kasi. Tagal. Christian. Si Maggie. Marinig yung soprano, hinaan nyo. Hindi pa po tapos ang choir namin at mag-aalas 5 na. Ano ba? Magbibigay pa ng costume kasi may performance kami bukas. Ka naman? Ano? So ayun, pauwi na po kami. Hoy, sama mo ko sa Jollibee. Bala ka dyan. Bilis na! Ako MG. Saglit lang yun! Ha? Nilibre mo ko? Hmm? Eh kasi yung kapatid ko bibilang ko eh. Nandiyan nga, sinamahan ako ni San Juan na bumili ng... Pinag-shoot pa ako bumili ng Coke float para sa kapatid ko para pambawi. So, yun. Kita-kits. Hello guys, ayun nga no, at gabi na. Pero hindi pa ako nakapag-goodbye sa inyo kasi ginamit to kapatid ko tong cellphone niya. So, ayun nga, nabigay ko naman yung binili ko sa kanyang Coke float na pambawi nga doon sa nagawa ko, diba? And, ayun, medyo siguro, ay, mga 8. Ata, 8? Basta yun, gabi na. Pero hindi naman yung gabing-gabi, parang mga balita pa lang. So, mga 7 or 8, mga ganin pa lang yung oras. Kasi feeling ko, di pa naman ang probinsyano eh. So, ayun nga guys, Princess B at sana kung naboring man kayo, ay pasensya na kayo pasensya na. Kasi, ano na lang kayo ng mga gusto nyo, ayun. Gusto ko naman yung ginagawa ko, kaya okay lang sa akin lahat ng mga sasabihin nyo. Or kung na-bored kayo, okay, I'll make sure next time hindi na kayo maboboard sa mga gagawin kong videos. So, ayun nga guys, and magpapahinga na ako dahil napagod ako. Then, nagtupipa ako ng damit, and ayun. This is Princess V. And kung nagustuhan nyo to, mag-subscribe na kayo sa aking pangmalupitan at pangmalakasang channel, no? At saka, huwag nyo na rin kalimutan pindutin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong post or kung mga may bago man akong ipopost. At yung like button na rin kung nagustuhan ninyo. And mag-comment na rin kayo ng mga gusto nyo pang ipagawa sa aking
video. Kaya, ayun guys. This is Princess Binga and